Ano sabi mo? Sino yan? Ay. Sino yan? Oh. Sino yan? Sino to? Sino to? Sino yan? Sino yan? Oh, salita ka pa siya. 1, 2, 3. Ay, nawala kasi 8. Ay, nawala eh. Ito, ito. Oh. Oh. Sige pa. Oh. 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 Ano pa? Sige pa. Sige pa. Oh. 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 Oh, ito ka na ito. Oh, sige na. Oh, ito. Uy, up na. Oh, ito ba? Sino to? Sino yan? Sino yan? Oh, dance na nga. Dance na. Exercise tayo tuwing umaga. Harap ka dito. Harap ka dito. Exercise tayo tuwing umaga. Oh, harap ka dito. Harap ka dito. Bebe, sino to, bebe? Oh, dito. Sino to? Sino yan? Sino to? Sino to? Pakit mo na. Pakyut. Pakyut. Up na. Ilayo. Pakyut. Oh, pakit na muna nga. Pakit na daw siya. Pakit mo na. Pakyut. Pakyut. Oh, Flying Kiss kiss. muna, bebe. Ayaw na. Flying kiss. Ayaw na nga eh. Cellphone ko yan eh. Flying kiss mo na. Flying kiss. Flying kiss na daw muna. Oo, cellphone ko yan. Ito sa'yo. Ito sa'yo. Flying kiss. Hello? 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 Tawag na si Lolo. Tawag Lolo. Hello? Tito. Tawag si Tito. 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 Tawag si Tito Ison. Hello? Ayaw na.